Isa nung mga ano nyo, mga ganap sa Holy Week. Noong Thursday, ano lang kami, sa bahay lang kami nanood ng palabas, animation, like something. Friday, lalaba lang, plancha. Ngayon sa bahay lang din kami. Kaso close mga ano ngayon. Wala kami iba ang hindi bukas yung landmark. Wala kami pagkain sa bahay. Kaya kain lang kami na sa salads. Malakad kami dito sa bigas. And yan yung Washington. Init din. Dito kami sa Sipa lang. Ito yung Washington. Ito yung papunta Greenbelt. Ito papunta papunta ng salad stop. Minsan lang kami makakain ng salad stop. Siguro mga twice a month or once a month. Or wala. Ano ba yan? Meron ditong bilihan ng bilihan ng mga ticket Philippine Airlines, Cebu Pacific, Asia. Kami magawa. Kaya guys, sa bahay lang ba kayo? Plus yung mga plus yung mga sa salad stop. Sana bukas. Oh, it's open. Open Open salad stop. Legazpi Park. Ginagaano ko salad. We will jogging Makati Square is open. Ano? Maybe other mall is already open also. Nagi ramen. Makain. Sama ko ate. Ate. Galing kami kumain. Aakit pa ba ako? Ha? Aakit pa ako? Ihida ko. Uy, iwanan na yung isa pala. Gawa. Wala nang magawa. Sa bahay lang talaga. Nalakad ko sa bagong dito ako sana Yoshinoya.